someone's distance is a measurement of how far love will travel. Hello, J-fans and people of the Philippines. Alam kong na-miss nyo kami and syempre na-miss ko rin po kayo. Yes, muling nagbabalik ang JFS Petals and Services, ang pinakamasayang sorpresa dito sa Bicol Region na palaging nagsasabing, we don't just create but we captivate. At ngayon nga, yes, napakasaya ko dahil nakabalik muli po kami at ngayon mismo, papunta kami ngayon sa Salvacion, Baaw, Camarines Sur dahil syempre para sorpresahin na ang isang mag-asawa. Wala mang ganap or wala mang okasyon sa buhay pero syempre kailangan pa ding maging masaya or kailangan pa din ng munting sorpresa. Yan ang handog ng isang anak na kahit nga wala namang okasyon pero nais na sigurong pasalamatan. Yes, isang pamamaraan ng pagpapasalamat ng isang anak sa kanyang magulang. Speaking of pasalamat, tingnan natin ang mga regalong ibibigay ng batang ito sa kanyang anak. And syempre, pasalamatan natin si Ma'am RM. So let's start with our package. Ang ating, dito lang muna ako dahil napakainit ang tambutso. Let's start with our combo food. Meron tayo dyang lumpia. And of course, barbecue. Ayan. Meron din tayo, J-fans, ditong puto. Yes. Jollibee. We also have ang pinakamasarap na Raffables cake na na-miss ko. 2 box of pizza, ayan. And syempre, in order to add sweetness, J-fans, andito din yung ating Ferrero Rocher. At syempre, may regalo din tayo kay Ma'am na teddy bear. Plus, yung ating pangmalakasang bubble balloon, J-fans. Sa nakasulat na, I love you, Mom and Dad. And of course, wait, there's more. Meron pa tayong yung ating money bouquet with chocolate. Dalawa yan para sa kanilang mag-asawa. Ayan. Mamaya, alam kong excited na kayo. Maya-maya makikilala na natin kung sino ang dalawang ito na taga Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Andiyan yung ating cellphone. Ayan, muling nagbabalik ang JFS Petals and Services. Kaya naman, kung gusto nyo mag-book, gusto nyo ng ganitong sorpresa, ano pang iniintay nyo? Mag-book na sa JFS Petals and Services. We have our accounts on Facebook, Instagram, and YouTube channel. And of course, don't forget to follow and subscribe us. Ito ang inyong lingkod na si Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. Tara na't biyahe na tayo. Hello po. Si Ma'am Marisa po, asawa niyo po. By the way, sir, ako po si Steph from Circa. Ano po ako, sir, sales and marketing representative po ng Circa. Kami po, mga nag-offer po kami ng organic na feeds po, chicken feeds. And today, sir, andito ako kasi may delivery po kayo ng bali 3 sacks po na chicken feeds. The same time, yung mga vitamins po na ina-offer po namin. Sa inyo po nakapangalan yung delivery po. Okay. Sa anak ko kasi yun eh. Sa anak niyo po. Okay po. And aware din po kayo, sir, na may balance pa po si ma'am? Magkano? 12,000 po. Ay, i-text ko muna. Apa. Expected nyo din po na darating po kami? Para saan naman? Apa. Alin po? Para saan ang chicken feeds? Ewan ko po, in-order niya po. Wala namang manok. Chicken feeds Ay, po baka ang... kay ano yun, kila Junior. Baka sa kapatid ko yun, nakapangalan. Pero sa iyo po nakapangalan, sir. Oo, pero yung chicken na yun sa mga tandang, ganun. Opo. So, mga ganito, mga pangsabong. Pang ano po, apo. Oo, dito sa kapatid ko. Okay. Okay lang yun. Kasi silang may anak ko alagang yung manok. nag-order eh. Wala kami nung makapin, ano nung Opo. pinagtatrabahuan niya. Yung saan yung sasakyan? Andun po, sir. Ipasok dito. Pwede po ba ipasok? Tapos, bali ano, ang fear ko po kasi, sir, is baka hindi kami makaikot kasi Ba't malambot. mahaba? Oo, mahaba. 10-wheeler? Hindi naman po. Kutsi?
Apo. Ay, Kaya, siya, oo. Nakakapasok nga dito yung ano. truck po. Di naman po malambot. Hindi. Dito nakakapasok dito yung mga Ako sasakyan. na bayaran. Ano chicken feeds? Pakakila Junior. Chicken feeds. Mga pagkain manok. Sa manok? Or, ano po, marketing and sales rep po ako, ma'am, from Circa po. May nakapangalan po kayo, sir, delivery po na 3 sacks po nung aming organic feeds. Sa same time po yung mga vitamins po. Sa manok. Sa manok yan. Apo. Mga kay Junior. Bali, 12,000 pa po yung balance po. Kasi 12,000. Yung mahal po kasi dun, ma'am, yung mga in-order po na vitamins po. Ang pambayad ko siya. Patawag mo na si Mario. Okay po. Pero nakapangalan po kay Sir. Okay. Sir Raul. Kapatid niya yun. Kapatid. Then sumama din po ako, sir, for proper dosage po ng mga vitamins. The same time po, since bago po yung Circa dito sa Bicol po, andyan lang po kami sa Pili para po ma-discuss ko din po yung mga benefits po, and the same time, yung... si Sir Mario po. Sige po, sige po. Sure po. Pinangalan kay Kiro. Ako man sana nakakuha. Apa. Yung kapatid niya. Kaya nagre-reply na. Circa po, ma'am. Organic feeds po ito, ma'am. Eh di. Man, okay. Okay daw po. Yan daw yung may-ari. Nag-iinom-inom. Amo na, tinext ko na. Sabihin ko na si Uncle niya. Kana ako kana si Pay Ilyo. Nabuburi na ko. Tawagan mo na sa tukuan cellphone mo. Ilyo. Amo ato na duyan nabuburi na. Bali po, saan po dito yung ano po, yung mga alagang tandang po? Ay, dyan po sa likod. Ayan. Bali mga pangsabong po, ano? Bali, ano sir, para din na lang po ako sir nung 12,000 po na balance. Apo. Tapos, dahil sa inyo din po nakapangalan sir, patulong na lang po ako sir. Tingnan po natin doon. Kasi hindi, Iba na kamo kana ko ako kita wag bay doon mina. Sorry. yung kadaktal kang sapi. Bali sir, tinawagan nyo na po yung magbabayad. Ano po? Ano nyo na lang po. Tapos para din na po nung bayad po. Bali ito po yung feed sir, tapos yung mga vitamins po. Ayan po. Surprise! Hello! Ayan, dito tayo ma'am. Alright, so dito tayo madam. And sir, ayan. Hello. Itaas lang natin ng konti. Alright. So dito tayo sir. And of course, si Ma'am Marisa. Ayan, dito tayo. Ayan, enjoy nyo muna yung magandang mga pictures na dyan. And of course, yung iba't iba nating mga regalo para sa inyo. Alright, so dito tayo, madam. Ayan, sir. Ayan. Dito tayo po. Ayan. Lapit po kayo sa akin. Lapit po kayo sa akin, ma'am. Alright. So habang, ayan. Enjoy nyo muna ang surprise. Alright, so J-fans and people of the Philippines, what's up? Andito na nga kami sa Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. At syempre, kasama na natin si Sir and syempre si Ma'am Marisa. Alright, so ang nakalagay dito ay, salamat madam. Wala daw okasyon, pero may surpresa para sa inyo. Ayan po. So ngayon madam, kumusta ang feeling na may pa-surprise kahit walang okasyon? Masaya. Masaya. Kanina, J-fans, medyo nararamdaman ko na si nanay ay parang may ano na siya, may feel na siya na this may be a surprise. Pero si sir talaga, talagang paniwala siya sa akin na ako ay isang agent or marketing agent ng feeds. Ayan. And disclaimer lamang po, we are not connected with Circa or kung ano man pong nabanggit kong address or yung product po na nabanggit ko. Ulitin ko po, hindi po kami connected sa mga feeds po na yan. Dahil kami po ang JFS Petals and Services na palaging nagsasabing we don't just create but we captivate. And touchdown, nandito tayo sa Baaw, Camarines Sur. Okay, tagilid tayo ng konti, madam. So this time, syempre, dahil sabi kong this day is for the two of you. I-enjoy nyo pa ang mga regalo. Isa-isahin natin. Meron tayong Rafa Bells. 2 box, madam, ng pizza. We also have the combo food. Meron tayo dyan barbecue. Pwedeng pang inom.
pulutan mamaya sa inuman. And of course, yung ating lumpia, ayan. Ayan, syempre dahil may pizza ka, may cake, meron din tayong puto. Ayan. We also have, madam, nakain ko na. Ano po? Malapit ng birthday ko kaya. Baka advance celebration. Kailan po ba birthday niyo, madam? August 30. August 13. Alright. Advance na ng anak ko yan. Sa August 13. Kasi promise niya na yun dati sa akin. Pag pauwi na ako, meron siyang iso-surprise sa akin. Kaya may idea ako sa kanya. Pero sisi talagang paniwalang-paniwala si sir. May idea ako dyan. Napanood ko na ganyan kasi. Yan, dito tayo, sir. Alright, so Tama, let's ganda. continue. Siyempre, madam, hindi lang nagtatapos sa mga items na ito ang regalo namin para sa inyo. Okay? Idagdag lang natin, meron tayo ditong letter. At siyempre, meron tayong stop toy at yung ating bubble balloon na may nakasulat na I love you, mom and dad. And siyempre, madam, wait, there's more. Ang pinakasosyal sa lahat at alam kong mapapasigaw kayo sa saya. Dahil kanina hiningan ko kayo ng pera. Ngayon, ako po ang magbibigay ng pera po sa inyo. Ayan. So, tag-isa po kayo, tatay. Ito po ay money bouquet with chocolate or chocolate bouquet na may laman po na hindi lamang nagkakalaga ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 but 10,000 pesos. Para po yun sa iyo, tatay. And syempre, meron din para kay baliktad ata. Ito ang para sa iyo, tatay. Dahil blue. Ayan. And syempre, ito ay para sa iyo. Salamat. So, ang lahat ng yan, daddy and mommy ay nagkakahalaga ng, syempre, 10 plus 10, 20,000 pesos. Ayan. Dito po kayo, lapit po kayo sa akin. Kumusta po? Kumusta po ang buhay? Okay naman. May kasama pa po ba kayong mga anak nyo po dito? Ayan na, dalawa. Ayos po. Ayan. Hayaw. So, may naisip na po ba kayo kung sino ang nagpadala ng at nagpasugod sa JFS Petals and Services? At ang rason kung bakit andito po kami, sino po? Yung anak kong babae. Yung anak niyo po. Saka lalaki. Laki. Lalaki o Magkapatid. babae? Lalaki parehas. Parehas. Nasaan po siya ngayon, sir? Parating na yun. Parating na. Uuwi siya lang Uuwi mamaya. siya. Oo, Pero, magkapatid. ano po ba trabaho niya? Pwede po ba malaman? Ano bang bookkeeper ba yan? Bookkeeper. Accounting, nag-aano sa office niya, nagtatrabaho sa Nasa office. abroad po? Sa Quezon City. Sa Quezon City. Ayan. Kung sino man po siya, ano pong pangalan niya? Rosemary. Rosemary. Kaya pala. Yes, kaya pala RM yung nilagay niya dito. Siya ay Kasi- si Ma'am Rosemary. Ayan, palakpakan natin and pasalamatan natin si Ma'am Rosemary sa yung rason kung bakit meron ko yung eksena at pinaka-espesyal na regalo ngayong hapon. We are from San Fernando po. We are JFS at sumugod pa po kami dito sa Baaw po para syempre, para sa inyo pong mga regalo. Ayan po. Ilang taon na po kayo, tatay, mag-asawa? 27. Mo nagkalimutan pa. 27. Kasi si Rosemary 26 na eh. 26. Ilan na po kayong taon? Ako 27. Birang taon na po ka mo. Totoo po ako magsalita rin kunada. 56. Ate ko sana, 56. Ako 51. 51. At tinatanong ko, ilang taon na po kayong kasal? 27. 27. 37 years. At kayo pa binayaan ng dalawang supling, ilan po? 5. 5. Ayan. Pwede po bang matawag yung Ayan, asawa niyong tatlo. bata dito or anak? Yan. Nasaan? Itong Dito, tatlo. dali. Lagyan na na. Richard! Ayan, ito yung mga kasama niya Sir Richard dito. ba? Ayan. Ando, Mami, nagtago. nabanggit nyo kanina, sabi nyo, maybe this is an advance celebration para sa inyong birthday. Kailan po ba birthday nyo? August 30. August 30? Ang layo pa natin. Hindi kasi hindi naman ako uwi eh. Hindi Kasi ka umuwi lang ako galing Hong Kong. Balik-pabalik ako bago Traveler mag-birthday. pala ito si Nanay. Bago galing ako mag-birthday. Babalik na ako, hindi ako na mag-birthday dito. May ano pong shopping nyo ba? Ano po? Ang tigas ko ng buhok. hindi nagsuklay. Ayan. Okay. Yan yung mga anak niya. Oo. Surprise. Nasa bahay Ano lang. pong gusto niyong sabihin kay Ma'am Bagang RM na klase. kahit syempre ngayon at this moment wala pong okasyon pero sabi niyo po baka advance celebration yun na. Ano pong gusto niyong sabihin sa kanya? Ikaw na daw po, spokesperson Ikaw na ka daw lang po ng muna. inyong pamilya. Ikaw na muna. Anak, salamat sa surprise na binigay mo sa mama mo na magbe-birthday sa August 30. Advance na yung yung pang-birthday. Salamat na lang. Maraming salamat na
Yes. Love you. Wow, love you. Isang ano naman dyan po, Mami, isang flying kiss para naman buon sa Baaw, makaabot sa Quezon. Dali, isang flying kiss. Kayo din po, tatay, sabay. 1, 2, 3, go, flying kiss. Ayan. Alright, so para dagdagan pa ang kasiyahan ng mag-asawang ito, ha? Mamaya-maya. Para naman dagdagan pa ang kasiyahan ng mag-asawang ito, ayan, tawagin natin ang ating poging surprise. Haranisa na na-miss nyo din po lahat. Tawagin natin si Kuya Gab para naman po maghandog po ng kanta or para po kantahan kayong dalawa. Okay, Kuya Gab. May higit pa sa isang katulad mo, amang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo, buhay man ay handang ialay mo. Walang amang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganda ng tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganda ng tulad mo. Yan ang song natin para kay Daddy. Alright, ayan, so thank you so much, Kuya Gab. Pero hindi pa po dyan nagtatapos si Kuya Gab. Ano po, meron pa siyang isang kanta. At habang siya ay kumakanta sa inyo, ayan, so may babasahin ako ditong isang kwento. Ano po, isang ano po ito? Isang bond paper. Ano po? So makinig po ang lahat habang tayo ay tinutugtugan ni Kuya Gab. Kuya Gab, let's go. A letter to Mom and Dad. Nais ko po kayong pasalamatan sa lahat ng bagay na ginawa nyo para sa akin. And of course, sa aming mga kapatid ko. Sa pag-aaruga at pagpapalaki sa amin ng marangal at may takot sa Diyos. Hindi naging madali para sa inyo ang panatilihing maligaya ang ating tahanan sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi nyo kami pinabayaan at patuloy pa rin kayong nanatiling masipag at determinadong magtagumpay para maiahon tayo sa kahirapan. Halos dekada na ang lumipas, pero sariwa pa rin sa akin ang lahat. Naranasan natin na kumain ng isang beses sa isang araw at kung mamalasin pa'y matulog na lang na walang laman ang tiyan. Oo nga't may mga tanim tayo na inaani pero imbes na kainin, ay ibebenta na lang para may ipanggastos or para may pangtustos sa aming pag-aaral. Pero sa kabila ng hirap ng buhay ay patuloy kayong nagsumikap para mapagtapos kami ng pag-aaral. Kayo ang naging kasangga at gabay ko sa aking mga pagsubok at problema. Hindi ko malilimutan ang mga panahon sa kabila
Hindi ko malilimutan, ang mga panahon na sa kabila ng init ng sikat ng araw ay abala kayo sa bukid para mag-ani ng gulay, mamitas ng prutas, magsibak ng kahoy at maghanap ng mga produktong maibebenta sa palengke para maipanggastos sa aming magkakapatid. Naalala ko noon na pumasok akong masama ang loob dahil kami ay may pagsusulit at wala man lang akong baon. Mabuti may naitabi akong pera na sapat sa pambayad ng tricycle papunta sa aming paaralan. Nagulat ako nang palabasin ako ng aming guro. Yun pala'y nandun ka mama sa labas para bigyan ako ng baon. Niyakap mo ako bago umalis at di ko naiwasan ang pagtulo ng aking luha. Nagsisisi ako dahil nakaramdam ako ng sama ng loob sa inyo samantalang wala naman kayong ibang ginawa kundi magsumikap na matustusan ang aming pag-aaral. Kaya na may walang halahibin ako. Kaya na may kapag walang pasok ay ako ang nagbebenta sa palengke at pag may pasok na may pinupuntahan kita sa palengke para samahang magbenta habang gumagawa ng aking assignment. Madaming pagsubok ang dumating sa ating buhay kagaya ng hindi natuloy sa pag-abroad si Papa dahil sa kanyang edad. Kaya ikaw, Mama, ang nakipagsapalaran. Hindi man pinalad sa una mong amo ay naging mabuti naman ang sumunod. Napakasimple ng buhay natin pero hindi tayo tumigil mangarap na balang araw ay makakaahon tayo sa kahirapan. Sabi niyo pa'y kahit magdildil kayo ng asin, wag lang kaming magtigil sa pag-aaral. Kaya't sino ba naman kami para magmaktol kapag wala kayo sa school? Or kapag wala kayong maiabot na baon at minsan pa'y mahuli sa pagbibigay ng contribution para sa mga bayarin namin sa school. Minsan nga'y hindi masama ang pakiramdam o hindi masama sa pakiramdam ay pinipilit nyo pa rin manguha ng maibebenta sa bukid para maipanggastos tayo. Sa ngayon ay medyo maganda naman ang estado ng ating buhay. 2 na kaming nakapagtapos o napagtapos nyo sa kolehiyo. Ako sa kursong accountancy at si Manman naman sa kursong engineering. Hindi man lahat ng gusto ko ay natupad, pero lubos pa din akong nagpapasalamat sa Diyos dahil pinagpala niya ako at yung kapatid ko kahit papaano ay nakakatulong ako sa inyo. Sorry Mama at Papa kung may anak kayong lesbian o tomboy kung tawagin ng iba. Gusto ko lang pong sabihin na kung ano man po ang landas na pinili ko ay wala din po kayong kasalanan. Nasa tamang edad na po ako at may sariling desisyon sa buhay. Lubos ang aking pasasalamat dahil hindi nyo ako hinusgahan. Hindi naman po mahalaga kung ano ang maging tingin sa akin ng ibang tao. Ang mahalaga sa akin ay kahit na ganito ako, ay hindi nyo po ako tinakwil at ikinahiya sa ibang tao. Sana ay maging masaya kayo sa aking munting sorpresa para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, pati ang mga kapatid ko. Nagmamahal, RM. Naging Charo Santos tayo ang atake natin ngayon. At nakakaluha po talaga ang mensahe ni Ma'am RM sa inyo. At para ipagpatuloy ang kanyang kanta, andito ulit po si Kuya Gab. Kuya Gab. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali ika'y mamasdan ligaya tila ba'y walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang
tatahagin. Minsan ay nadarapa, minsan ay dinluluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo may gagay sa'yo, at tangi kong hangad pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, ay pangarap ko ay makamtan ko na. Pangarap ko ay makamtan ko na. Ayan po ang ating songs para sa inyo, Mommy and Daddy. Maraming salamat po. Alright, so thank you so much, Kuya Gab. Ayan. And medyo naging emotional yung ating hapon. By the way, isang maulang hapon sa ating mga subscribers and followers. Mag-ingat po ang lahat, lalo pa po ay palagi pong umuulan. Ano po, ingat po tayo sa baha or sa landslide po. Ayan. So naisingit lang po natin yan. Okay. Kumusta po, nanay? Naiyak po kayo, emotional po kayo, pati si tatay. Kumusta po? Ako din po talaga, J-Fan, sa totoo, nabubulol-bulol na nga po ako sa pagbabasa dahil naiiyak na po ako sa mensahe niya. The same time, yung story of life po ninyo, yung way of living nyo po noon, at syempre yung ngayon po ibang-iba na, nakakaiyak po talaga yung story nyo. Ano po, anong masasabi nyo po doon sa napakahabang mensahe po ni Sir RM? Sir. Apo. Maraming salamat, anak, sa sorpresa na ibinigay mo sa amin ni Papa mo at sa pamilya natin. Mag-iingat ka lagi, na. We love you always. Yan lang. So base po sa kwento, naging OFW din po kayo? Ngayon, ngayon po. nagbakasyon lang. Kaya na-advance to kasi before mag-birthday, babalik na ako babalik na po kayo. And kayo din po, tatay, dito lang po kayo sa bahay. Ikaw po yung ano, Ako yung tigasin. Ikaw po yung tigasin, Tigalaba, tigalaba, tigasain, at tagalahat. Tagahatid sundo. Kaya naman po, tatay, bilang isang padre pamilya po, sa narinig niyo pong kwento po at mensahe po ni Sir RM, ano naman po ang gusto niyong sabihin sa kanya na sinabi niya po dito na siya po ay parte ng rainbow colors po. Ano naman po ang pananaw niyo po bilang isang tatay na sabi niya po na salamat daw po dahil tinanggap niyo siya bilang isang tomboy or lesbian? Ang masasabi ko lang sa iyo, na kahit ganyan ka, kahit ano ka pa, anak kita, anak ka namin ng mama mo, mahal na mahal ka namin. Tanggap namin kung ano talaga ang ano mo, kasi diyan ka masaya eh. Wow. Nakaka-proud naman at nakakapanindig balahibo yung marinig mo mismo sa iyong magulang. Natanggap ka at syempre kahit ano ka pa man ay talagang yayakapin ka ng kumpletong pagmamahala na po. Ayan. So ngayon, Daddy, maraming salamat at alam kong dahil nga nakalagay dito salamat, ito po ay isang pamamaraan po ng pasasalamat ni Sir RM dahil siya ay pinalaki nyo po, binusog nyo po ng blessings at syempre pinag-aral nyo po ng maayos. Ito po ang kanyang ganti po sa inyong mga sakripisyo. Ayan, I hope, tatay, na sa araw na ito, sa aming pagdayo, ay napasaya po namin kayong mag-asawa. Napasaya ko po ba kayo ngayong hapon? Yeah. And advance, happy birthday dahil wala na po kami sa August 30 po sa inyo. But of course, may early celebration na po kayo. May mga pagkain din kayo dyan.
na pwede nyo pong pagsalu-saluhan. Ayan. Maraming salamat sa ating mga subscribers and of course, sa ating J-fans na nanonood palagi para sa atin. Kung gusto nyo po ng ganitong mga sorpresa, ano pang iniintay nyo? Mag-book na sa JFS Petals and Services. And lastly, this is a request of your surprise ambassador na si Kuya Step. Please, huwag niyo pong kaliligtang i-follow po kami sa aming mga social media accounts sa Facebook, Instagram, at syempre sa aming YouTube channel. Tandaan niyo po ng JFS Petals and Services ay laging andyan anumang okasyon ng inyong buhay. Handa po kaming palaging magbigay sa inyo ng kulay. See you in our next episode. Dito lang po sa ating kartrang paghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Nanay and tatay, tingin sa camera sa pagbilang po ng 3. Magbababay na po tayo. And thank you so much, people of Salvacion. 1, 2, 3, go! Bye-bye!